Welcome to my cooking vlog. My name is Lenny and for today's menu, I will cook soy garlic chicken. Let's start. So, ang first step sa paggawa ng soy garlic chicken ay gagawa tayo ng breading mix. Hindi ako bumibili ng mga breading mix sa store. So, itong gagawin kong breading mix ay own version ko. So, kung gusto niyo malaman at matuto kung ano ang aking breading mix, keep on watching. Ito na itsura na ating chicken. Tapos na yung 4 minutes, so kailangan na natin siyang baliktarin.
Ito na yung ginawa kong soy garlic chicken. At iti-taste test ko siya kung masarap ba talaga siya. Ang sarap. Guys, try nyo to. Sobrang sarap. Sarap niya. Ang sarap niya, grabe. Hope gawin nyo rin to sa inyong mga bahay. Thank you guys.